morning, good afternoon, good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, buong mundo, magandang araw sa inyong lahat. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang aking sinangag with sitaw na naman at hotdog. My own version of sinangag at home. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share, at mag-comment ka na din, kaibigan. Mga kadukha, lagi ninyong subaybayan, suportahan ang ating YouTube channel, small YouTube channel, teen channel YT, mga kaibigan. At hotdog. Susunod na natin ang kanin. So, ayan mga kaibigan, mga kadukha, Luzon, Visayas, Mindanao, ready to serve na po ang ating sinangag na may sitaw at hotdog. So, ayan mga kaibigan, mga kadukha, bago tayo tuluyang mag-bye-bye, ay heavy shout out muna tayo sa ating mga subscribers. So, paumanhin na agad ang hinihingi ko dun sa mga hindi ko pa mababanggit sa ngayon. But I promise, napakadami pa nating gagawin sa ating paglalakbay sa mundo ng YouTube, sa mundo ng pagbablog. So, I promise na mababanggit ko kayo sa mga susunod ko pang upload na video. Na for now, very big shout out and warm greetings to Janet Pulido. Hello sa'yo. Clarwo TV, Leo G. Sky, Herns TV, bilisan lang po natin. DC Mercado, Vlogs with Shob, tama po ba? Sagwan Daily Fishing, Tongs TV, Sian Moto Vlogs, binabasa ko na po para mabilis. Marichan TV, Eunice Aquino, Kitangers TV, Fidel Jackis, tama po ba? Nono Official TV, Mamshi Josie Vlogs, Asel Blando, hello, kumusta ka na? Wonderful, JR George Official, Adan Neba, Senyorita TV. So, sa ngayon yan po muna ang ating isa-shout out. Sa lahat po ng mga subscribers ko, sa lahat ng viewers, maraming salamat po, at ang hiling ko po para sa inyo na sana lahat tayo ay laging malakas, laging healthy, laging positibo sa buhay, at sana po tayo ay laging biyayaan ni Papa God ng masaganang biyaya araw-araw. So, that's all. Sana po ay abangan nyo pa at suportahan ang mga susunod kong video. I love you all. Mabuhay Pilipinas!